Yay! Oh my god, I'm so excited. Kailangan kita mag-rice, no? Sana lang ka-rice. Yes. Saka plain rice cooker. Hi guys! Hi mga mats! Mayang hapon, and we are here at 31st Bistro here at Lifestyle District, and today, mukhaon ko. Yes, mukhaon umuinom ko. Pero ako i-try karon, and then ako gusto i-introduce sa inyo ha. So, kani siya ang crispy lao, and this is garlic parmesan chicken wings. Yeah, and of course, hindi pwede mawala ang rice, no? Kaya very important yun ang rice. Rice, stable, yeah, rice. And the drink, cucumber, lemon, refresher. So dapat kung inom ka, pag umanani, ma-refresh ka. And then kanina yun, ang fresh mango. Oo, so bawal ang dili fresh diri. So tanang fresh. And later on, ako introduce sa inyo ha, this one. Yeah, this is the grass straws and reed straws. Yeah, and muna yung packaging. Yeah, again, this one. It comes with a brush, and then natin itong reed straw and the grass straw. So that's it. Ang reed straw, muna siya ang milk tea straw. Kaya mga milk tea para masulod kita mga bulak, mga quantity. Dili ka itong pearls. Pero kung sa Bisaya, pakuan ka ng sagu. And then, kanina yung grass straw, kuning ato mga gusto ng diet, dili-diretso daghan mainom, kani. Kaya para ana ginapag-higop, no? So, pero before that, kaon sa ata. So, there you go. Diyan nasa siya. Actually, to be honest, guys, this is my first time here at 31st Bistro. Like, taon-taon na si 31st Bistro, right? Happy na siya mag 1 year karong August 2019. And this is my first time. Pasensya yung kaayo, no? Pero dili kay ko ga-hangout. Siguro, dala na po sa ako. Pag-idaron, nga tiguwang na ko, no? Oo. So, kasi nagtuo mo nga bata pa ko. Actually, bata lang yung dagway, pero tiguwang yun ko. Okay, na lang kayo gamay i-share sa inyo, no? Kung kinsa si 31st Bistro. Si 31st Bistro, ano gikan lang siyang 31st Bistro? It's because ang 31st Bistro dia is edad sa ilang kag-iya. Yeah. Because of the age nila when they open the resto, and tulo sila sa negosyo. Ang mga tag-iya din kay sila Nikki Atcha, Bruce De La Serna, and Sheila Andrea Pal. And also, ang 31st Bistro, they serve fusion food, Filipino, Italian, and American. Ano ba ito muglaing restaurant kung narang dirita na, di ba? Hello! Di na magsayang-sangang panahon, diri na ta sa 31st Bistro. And also, ang ilang target market niya is around young professionals. So, kato mga young professionals or feel nila nga young pa sila, diri na ta sa 31st Bistro, di ba? And also, ang ilang mga future plans di ay guys, one of the owners just shared to me, ilan yung mga future plans and expansion is gusto nila na sila yung mga 32nd and 33rd in the future. Or di ba, pala mo 34th, 35th, 37th, hanto may 40, di ba? Those were their future plans. Sa sa igo do kay gusto na ginapagod man kay dako na ba kayo laos, pabuang gani ko karon na hinahinay gid mo. Kina mo diha. Well, di ko gusto maghilabot sa food kay sayang ba presentation. Pero kailangan gumukaon. This is crispy lao. Ang crispy lao is combination siya sa crispy pata o kinilaw, no? O ang crispy lao. Ako conscious mag-usap na kaon nun. Kaya of course, wellness coach ba yata? Char! Pero it's okay. Eat everything in moderation. Wala ko nang na magyabo-yabo tatanan sa ito mga diet, no? Wala ko nang-pray. Perfect. So, ito mahilig sa kinilaw din crispy pata. Kanina i-try ang crispy law. Isa na ka serban. O, di ba? Tuwang nakasudan. Basta sa mga kumukakon, nalang ko.
Hi, Christine and Novi. Ayan, thank you so much. Salamat kayo sa pag-assist ko. Walang ito karon siya. Yeah, and also please don't forget to like their FB page, 31st Bistro Lifestyle District. And don't forget, please like the page of Grass Straws Philippines. Butang after this video. So, ilang hashtag, ilang Facebook page, and ilang contact number dahil. Later on, mag-inom ko sa drink using the reed straw and the grass straw. Ideally, ang reed straw, muna siya ang katulagi itong milk tea straw. Pero, dili necessary nga kung wala kay milk tea, di ka mo inom gamit ani. You know what guys? This is the generation wherein there's an urgent need to save Mother Earth kay nagapuno ng kalibutan ng plastic, no? Especially sa mga straws. And ang pinakauna na mga gagapiktuhan sa mga plastic na ba? Plastics and plastic straw. Kaya ang mga turtles, mga marine creatures ba? So we need to help them by using 100% organic, 100% biodegradable, compostable. Yeah, yun na itong kailangan karon kay, my gosh, global warming is real. Climate change is, oh my god. Luoy kayo, no? Luoy kayo, gira itong tabangan itong kalibutan karon kay dili limang yung kaka-experience gid ba? Lahi ra gyud. So, since lahi ra gyud kaayo, kaon sa gid ko. Namilot ko lang. Ayo! Ayan. Kaya ako gusto man ko dako og inom diretsyo. Gusto na ko naon ni siya. Kaya mo naglapas-lapas gid siya, no? Tanaw sa nako ko limpyo wa siya. And then kaning brush muni mo og ilimpyo sa ilalom kay para wala toy makita nga mga sapnot-sapnot dito sa reed straw. Imo yung brushan ng ayo ba? Kanang na o di ba nang gawas? Imo yung brushan. Para mas malimpyo ba gid siya o di ba? O ano gyud? One frequently asked question is, ma-change ba ang taste sa drink kung gamito nimo ang reed straw? So, let's try. So, limpyo na siya. Wala na yung mga kuan diha, mga sagabal sa atong life. Okay. So far, wala siya na-change, no? Kaya mangga, nagpabilin niya po siyang mangga. Wala siya na yung guyabano o wala siya na yung kapayas. So, mangga ginapag siya. Refreshing! It is so refreshing! Nisulod yun ang mangga nga mga pinikas nga yung pikas nimo ba, no? May nakanindot kung dako ang imong straw, busog ka din so. Usa ka itong mga ganayat-dayat, katong gainot-gainot sa mga inom diha. Gamitan ni grass straw o gamitan ni siya, pero katong parihan ako ang gusto ginong yarok na rin so. Gamita ang reed straw. Isa sa mga frequently asked question is, usa siya kadugay, ma-decompose ang straw. Depende gina siya sa pag-atiman nimo, no? Bulungtad gid siya usually og 1 year. Depending on your care pod. So, kung maalaga kay ka sa iyaha, sa straw, magdugay gid siya. Mura kung relasyon good. Kung kabulo ka mo alaga sa imong partner, magdugay gid og bulungtad gid og dugay imong relasyon. Ana mo na siya? Perfect. Sorry kayo kung messy kayo ang table, no? Pero sorry kayo. Mura sa mango float. Nasa yung mangga, nasa yung cream, crushed graham, o diba? Now this time, akong i-try, oh my god, this is lemon cucumber refresher. So this time, akong i-try ang grass straw. So, ito na po siya limpyuhan. Diba? Ato limpyuhan ang grass straw sa atong brush. So let's try lemon cucumber refresher. O, diba? Wala yan po na-change ang iyang flavor. O, wala yung na-change, no? And some of the frequently asked questions are, how long is the shelf life? Well, the straws will last up to 1 year. How to store them? Keep them stored in a dry place. And are they reusable? Yes, they are reusable up to a year or more depending on the care and handling. Just brush and dry them thoroughly. Do they affect the flavor of the drinks? Well, as mentioned earlier, hindi siya maka-apekto sa drink. Yeah. Each straw, ang dimensions DIR, each straw are 20 cm in length with a diameter of 0.45 to 0.65 cm and a thickness of 0.05 to 0.08 centimeters. This may be the solution to our environmental problem with regards to plastic straws. So, there you go, guys. So, bahalag mess up, asa importante busog. Oo, ang importante po, bahalag mess up or bahalag mess itong table, basta kabalon na mga limpyo.
Ano na siya? Tumurat to. Mubabay na ko, di na ko ubayan. There you go, guys. Our reed straw and grass straws. So, yeah. Cheers!